Okay. Good side view. Oh, sige. So hello world, this is Coco Martek and I'm with my girlfriend. Very stunning girlfriend, Roxan Miguel. So ngayon gagawa tayo ng panibagong challenge, which is the Whisper Challenge. So very popular naman to sa YouTube. So ang mechanics ng challenge is may isang naka-earphones or headphones na may music na malakas. And huhulaan niya yung walang suot na earphones. May sasabihin siyang phrase o word. So, hindi niya maririnig. So, huhulaan niya lang gamit ng lip reading. So, babasahin niya kung ano yung sinasabi niya gamit ng paggalaw lang ng lips. Okay? So, ang unang manghuhula is si Roxan. So, susuot niya na yung earphones. So, wala kaming malaking headphones. Kaya gagamit na lang kami ng AirPod. Malakas. Tinesting naman namin. Malakas naman siya. Kaya hindi pa rin niya ako maririnig. Okay, game? Game. Okay. Okay na. Okay na? 1, 2. Akala ko ikaw ay akin. Akala ko ikaw yan. Wait, so may 1 point si Roxanne. Bigyan natin ng ilang hula para ano. So, test run lang yung test run. Sige. So, bigyan natin hanggang 5 tries na mahulaan. Kung hindi, next na. 5 na hula lang. Okay. So, sa test run lang yun na wala pang points. Ba? Bakit? Game. Pasko. Paksiw. Tapos. Paano ba? Tatlong words walang yun. Ulit. Pasko, paksiw. Tapos, kinain ni Piattos yung paksiw. Piso. Akin na lang piso. Ano yun? Ano? Pasko, paksiw. Tapos, kinain ni Piattos yung paksiw. Mamawalag na ka ng piso? Saan mo nakuha yung piso? Ilang diba? Pasko, paksiw, tapos kinain ni Piattos yung paksiw. Dito, tapos tayo dito. Nakailan na ako? Nakatatlo na ako. Okay, isa ba? Last. Pasko, paksiw, tapos kinain ni Piattos yung paksiw. Hindi ko rin alam. Ano nga, ano yung hula mo? Hindi mo na nakuha. Baktong. Susuot ka ng baktong? Ako na mula dyan! Okay, go. Pasko, paksiw, tapos kinain ni Piattos yung paksiw. Ang haba naman. Wala ka naman sinabi mechanics ko na words eh. Malapit na yung piso. Nasobat na dun. Uy, maganda yung kanta na yan. Yan na lang. Game? Game. Mas masarap ang apple sa pineapple. Mas masarap ang hamonado. Hindi ko na naintindihan yung iba. Mas masarap ang apple sa pineapple. Hindi ko naintindihan. Okay. Ano? Mas masarap ang apple sa pineapple. Mas masarap maghamon kaysa magabol. Hindi ko naintindihan. Isa ba? Mas masarap ang apple sa pineapple. Mas masarap ang habol kaysa sa maghabol. Hindi ko maintindihan. Mas masarap ang apple sa pineapple. Mas masarap yung apple kaysa pineapple. Narinig mo ata? Hindi ko narinig. 1 point. Ba't nakapos? Siyempre, tinanggal mo eh. Game. Next. So 1 point si Roxanne. Or 2 points na. 2 points ka na ba? Oo. Bakit 2 points ka na? Ay, natataran na pala yun. Bakit ang dami mong gray shirt? Bakit ang dami mong t-shirt? Bakit ang dami mong gray shirt? Ba't ang dami mong gray shirt?
Okay, 1 point. Tapos pakita mo yung cabinet mo. Gano'n yung gray shirt mo. Hindi naman naka-green ngayon. Okay, Yeah. pwede na. Butas ang suot kong brip. Butas si suot mong brip? Narinig mo ata eh. Ano? Wala. Tama. Akala ko di ba nasabihin yan dito? Narinig mo ata eh. Hindi ka narinig. 2 points. Up to ilan ba to? Hindi ko alam. Sino ang paborito mong aso? Sino ang paborito mong aso? Hindi ka pa pumapasok. Ikaw hindi mo pasok. Araw-araw ako pumapasok. Mamaya maririnig mo sa Ha? video. Tama? Hindi, mali. Nakalimutan ko tuloy yung tanong ko. Wait lang. Nakalimutan ko yung tanong ko. Ano ba't kita matawa? Nakalimutan ko yung tanong ko. Ay, hindi. Naalala ko na. Sino yung paborito mong aso? Sino yung paborito mong aso? Sino yung kumain ng bulalo? Oo, wala. Sino yung paborito mong aso? Hindi ka ba agabriado? Sino yung paborito mong aso? Kung saan mo pinapasok? Sino yung paborito mong aso? Hindi mo pinapakain yung aso. Nakailan ako? Sige, isa pa. Sino yung paborito mong aso? Ulit. Sino yung paborito mong aso? Last. Ayaw ba talo? Sino yung paborito mong aso? Sino yung nang bato sa aso? Sino yung paborito mong aso? Sino yung kumain ng bulalo? Anong Ayun. score natin? 2-1. Wala pa naman kantang yun. Ngayon, hindi na tayo mo. Uy, grabe ka na. Dapat yung familiar na kanta. Again. Eh, mamahalin kita habang buhay. Ha? Mamahalin kita habang buhay. Babae talaga. Hindi ko, ulit. Okay na ah. Mamahalin kita habang buhay. Ha? Mamahalin kita habang buhay. Basta marami letter A. Mamahalin kita habang buhay. Babae ka talaga, di ba bubuhay? Wala. Ay. Mamahalin kita habang buhay. Habang buhay, something. Bababa ka habang buhay? Okay. Okay. Mamahalin kita habang buhay. Ah! Mamahalin kita habang buhay. Oh! Meron na. Gulto. Okay. Mahina na. No. Wala nang chocolate sa baba. Wala nang sausage sa baba. Wala nang chocolate sa baba. Walang sorry sa babae. Wala nang chocolate sa baba. Wala akong suot sa baba. Wala nang chocolate sa baba. Walang sausage sa babae. Wala nang chocolate sa baba. Sa banga. Wala nang chocolate sa baba. Walang sorry sa baba. Wala nang chocolate sa baba. Putik eh. Matalay. Walang sausage. Siguro iniisip ko Wala sausage sa babae. Game. Okay. Dali lang to. Kukuri ka po. Kukuri ka ba? Ang sobrang dali. Narinig mo nga. Hindi kita narinig. Pareho kayo na pinapakinggan na kanta. Hindi na ako dito. Baliw. Saan ko inaanan dyan? Okay, game. Wala naman nagugulat.
ka na naman natulog. Parang iyak na. Tigilan mo yung Milo. Hindi. Hindi ka na naman natulog. I love your confused face. Ah, Hindi ka na naman natulog. kailan ka natuto? Hindi ka na naman natulog. Magtiris tayo ng kuto. Hindi ka na naman natulog. Kailan ka magluluto? Hindi ka na naman natulog. Hihipan ka ng lobo. Hindi ka na naman natulog. Ah, Ha? grabe yung hirap naman. Ako magte-testing ko mga. Grabe, trust issue. Ano ba yan? Maitim kaya ang pwet ni LeBron. Ano? Piling ko nakakatawa. Okay. Maitim kaya ang pwet ni LeBron. Something part ng ibon. Maitim kaya ang pwet ni LeBron. Mga talagang part ng ibon yun. Wala din naman. Maitim kaya ang pwet ni LeBron. Di ko masabi. Matindi ang part ng ibon. Hindi. Hindi ko maintindihan. Ano ba? Maitim kaya ang pwet ni LeBron. Isa pa. Maitim kaya ang pwet ni LeBron. Garapon. Something garapon. Tatlo na. Oo. Maitim kaya ang pwet ni LeBron. Isa pa. Maitim kaya ang pwet ni LeBron. Hindi ko maintindihan. Maitim kaya ang pwet ni LeBron. Maitim kaya ang pwet ni LeBron. Pinapaulit pa na ata. Ano, hindi ko naintindihan. Maitim kaya ang pwet ni LeBron. Kilabot. Hindi ko naintindihan talaga. Ano? Maitim kaya ang pwet ni LeBron. What the fuck? Sabi na may pat yun eh. Kailan ka papasok ng office? Ha? Kailan ka papasok ng office? Nakaiwan ako ng susi. Kailan ka papasok ng office? Malaki braso ko sa office. Kailan ka papasok ng office? Kulang ang basurahan sa office. Kailan Wait. ka papasok ng office? Narinig kayo ulit. Ay shit! Nag-stop bigla. Malaki ang braso ko sa office. Ilan ang medyas mo sa laundry? Lahat ng sasabihin ko mali. Ilan ang medyas mo sa laundry? Lahat ng brip mo sasauli. Ilan ang medyas mo sa laundry? Hindi. Kasama ba yun? Hindi. Ulit. Ilan? Ha? Ilan ang medyas mo sa laundry? Sapato ba? Ilan ang medyas mo sa laundry? Lahat ng susi sasauli. Ilan ang medyas mo sa laundry? Ilang beses mo na akong... Ilang beses mo na akong sinauli. Ilan ang medyas mo sa laundry? Ilang beses mo na isda. Ano yun? Ilan ang medyas mo sa laundry? Live. Like and subscribe to my channel. Ang bilis mo naman magsalita. Like and subscribe to my channel. Ha? Like and subscribe to my channel. Something channel. TV channel. Like and subscribe to my channel. Like my TV channel. Like and subscribe to my channel. Like and subscribe to my channel. Grabe. Nakasan ako. So, thank you for watching. This is Coco Martek and our mascot. And my girlfriend Roxan.
So, thank you for watching. I'll see you in my next videos. Bye-bye.